Multo ni Nenet. Hinding-hindi ko malilimutan ang taong 1990 sapagkat doon ko unang naranasan ang isang kakatwa at nakapanghihilakbot na mga bagay na noon sa pelikula ko lamang napapanood. Sino ba ang mag-aakalang ang isang batang 10 taong gulang ay makararanas ng mga bagay na wala sa kanyang hinagap, ni hindi man lang sumagi sa kanyang guni-guni? Ako nga pala si Lino. 42 anyos na ako ngayon pero parang kahapon lang nangyari ang ikikwento ko sa inyo. Mga 10 taong gulang ako nang una kong maranasan ang bagay na may kinalaman sa paranormal. Bagaman hindi ako masyadong naniniwala sa mga bagay na supernatural, maliban sa Diyos, mga santo at mga anghel, dahil bahagi ang mga ito ng katuruan sa simbahan. Lumaki akong relihiyoso, kahit pa sabihing hindi naman ganoong karelihiyoso ang mga umampon sa akin. Pero panapanahon sila kung magsimba at ang mas nakalalamang pa nga ang paniniwala nila sa kung ano-anong pamahiin. Nangyari ang karanasan ko kalahatian ng taong 1990, kung kailan nakaranas ang buong Metro Manila ng kakapusan sa tubig. Bandang 1989 hanggang 1990, dumalas ang El Nino o panahon ng tagtuyot, kung kaya nagkukulang ang supply ng tubig, lalo na ang sineserbisyuhan ng noon ay MWSS, bago pa pinaghatian ng kumpanyang ito ng gobyerno ng mga Ayala at Lopez, kung kaya lumitaw ang Maynilad at Manila Water, ang pinakamalalaking water conglomerates sa bansa. Sa Malabon kami nakatira, kung saan ako nagkaisip at nagbinata. Pahirapan sa tubig noong panahong iyon. Napakahina o halos walang tulo sa umaga. At magkaroon man sa gabi, hindi pa rin ganoong kalakas ang daloy, kung kaya kailangang gumawa ng paraan ng mga taga sa amin para makaipon ng tubig na gagamitin kinabukasan. Dahil walang masyadong gumagamit sa gabi, doon kami umiigib at nagtitipon ng tubig sa malalaking drum na nasa loob at labas ng bahay namin. Nakatira kami sa isang duplex na pag-aari ng kamag-anak ng napangasawa ng tiyahin kong si Amelia, kung kaya parang rotasyon din ang pag-iipon ng tubig. Mauuna sila bago kami. Ang paraan para maging mabilis ang tulo ng tubig, ididirekta ang hose sa tubong nakakabit sa main pipe. Tatalian ng goma ng napakahigpit para hindi kumalas at hindi rin maaksaya ng tubig kapag tumatagas ito. Kami-kaming magkakapit-bahay na rin ang gumagawa nito at kadalasan, ang igiban ng tubig ay bandang 10:00 ng gabi dahil sa mga oras na yun, walang gaanong gumagamit ng tubig, kung kaya malakas-lakas ang daloy ng tubig na iipunin muna sa batya bago salukin at ilagay sa mga drum na naghihintay na mapuno ng tubig. Nagkataong dumating ang daddy ko noon mula sa pagbibiyahe sa iba't ibang bahagi ng bansa bilang kapitan ng lansyang pangisda, kung kaya 3 kaming magsasalit-salitang mag-igib. 11:00 ng gabi ang nakatokang oras sa akin. Noel Sales Barcelona. Oh, Lino, ikaw na. Sabi ng daddy ko.
Matutulog na ako at maaga ang punta ko sa Baradero bukas. Sabi pa niya. Bagaman inaantok at pupungas-pungas mula sa pagkakaiglip, ay sumagot ako sa kanya na, "Nariyan na po." Bilang paghahanda sa mahaba-haba ring oras ng nakakapagod na pagsalok at pagsasali ng tubig mula sa batya patungong timba, na isasali naman sa mga nakaabang na drum pagkatapos. Nag-iinat ako papuntang pintuan. Pumasok na ang daddy ko at nahiga samantalang ang mami ko naman ay abalang inihahanda na sa loob ng banyo at kusina ang mga lalagyang pupunuan din ng tubig. Inihanda ko na ang sarili para sa isang mahaba-haba at nakakapagod na pag-iigib. Papalalim na rin ang gabi at ang tanging liwanag lamang na tumatanglaw sa kadiliman ng gabi ay ang munting bumbilyang nakasindi sa harapan ng bahay namin at ang fluorescent na tumatanglaw sa kabuuan ng bahay. Naririnig ko ang mahinang paghilik ng aking ama, samantalang humigang saglit ang aking ina, bagaman alam kong di pa ito natutulog, sapagkat siya naman ang papalit sa akin at magliligpit na rin ng mga ginamit namin sa pag-iigib. Tulog na ang mga kapitbahay naming sinaaling Pasita. Ang mga tiyahin ko nakalapit din lamang ng duplex na inuupahan namin. At maging ang guro kong si Mrs. Sevilla at mga anak nito na ang bahay ay katapat lamang ng bahay namin. Naupo ako sa bangkitong nasa harap ng batya at pinagmasdan ang pag-ikot ng tubig sa loob ng batya na bunga ng paglakas ng pressure ng tubig na ibinubuga ng hose. Ikinatuwa ko ito dahil mas magiging mabilis ang pagpupuno sa mga lalagyan. Sumigaw ang mami ko mula sa kwarto para sabihing huwag ko raw kalilimutang takpan ang drum kapag napuno na. Baka raw madumihan pa at nasayang ang pagod sa pag-iigib. Sinagot ko siya habang tila nahihipnotismo ng pagbulwak ng malino na tubig mula sa hose na unti-unting pumupuno sa batsyang aluminum na siyang ginagamit din ng mami ko sa paglalaba ng aming mga damit. Kapag halos mapupuno na ang batya, saka ko sasalukin para ilagay sa 2 timbang naghihintay na malamnan. Dahil sa katuwaan ko, nasabi kong sana ay laging ganoon kalakas ng tubig para madaling makatapos sa pag-iigib. Magaang ang kilos ko at parang isang ritual na nagpapatahimik ng isip ang pagsalok at paglalagay ng tubig sa mga timba. May kakaibang pakiramdam ang hatid ng tunog na likha ng pagbuga ng tubig. Taguktok ng tabo sa paglapat nito sa pinakailalim ng batya at maging ang pagbuhos ng tubig sa mga timba. May 30 minuto na rin siguro akong nag-iigib at para bang papadilim ng papadilim ang gabi. Ang katahimikan ng paligid ay bahagyang nabasag ng tunog ng orasan at ritmikong pagsalok at pagsasali ng tubig. Sa pag-angat ko ng ulo ko mula sa pagkakayo ko ay napadako ang tingin ko sa putol na pader na tumatabing sa pinaka-gate ng bahay na tinitirhan ng science teacher at advisor ko na si Mrs. Sevilla. Sa bahagyang liwanag na tumatanglaw sa dakong yun ng aming tinitirhan, napansin kong may ulong sumilip mula sa putol na pader na parabang tinatanaw ako. Sino kaya yun? Parang tanga naman, napasilip-silip pa. Sa loob-loob ko na bahagyang nangingiti dahil na rin sa isiping parang timang ang kung sino mang sumisilip na yun.
Dahil nalilibang ako sa pagsalok at pagsasali ng tubig sa pinupunoang drum, nawala na rin sa loob ko ang kung sino mang sumisilip. Sa muling pag-upo at paghihintay na mapuno ang batya, bumalik sa isip ko na baka ang kapitbahay naming si Aling Pasita ang sumilip at tinitingnan kung sino ang nag-iigib. Hindi ko naisip na sa mga oras na yun ay nahihimbing na rin siya at ang kanyang mga anak sa kadaming pinto ng duplex na tinitirhan namin. Narinig kong bumangon na ang aking ina. Dinig na dinig ko ang yabag niya patungo sa banyo namin na katabi lamang ng kusina. Narinig ko na ring isinalansan na niya ang ilang basyong lalagyan ng tubig sa loob ng banyo bilang paghahanda sa pagpupuno ng mga ito. Binabasag ng mga tunog ng kilos namin ang katahimikan ng gabi. Pasado 12:00 na ng hating gabi nang tingnan ko ang oras. Sa muling pagdako ng paningin ko sa putol na pader, nakita kong may tumalilis ng takbo patungo sa tagiliran ng bahay na tinitirhan ni Aling Pasita. Sandali. Narinig niyo ba ang tunog na yun? Tunog yun ng pinto na nagbukas dahil ang tumalilis ng takbo ay papunta na sa inyong bahay upang tulungan kayong pindutin ang subscribe button para sa mga active listeners na hindi pa nagsusubscribe dyan. Kaya bago pa siya kumatok sa inyong pinto, mag-subscribe na kayo sa ating channel. May side door kasi sa bahaging yun ng duplex na naglalagos sa kanilang kusina. Alam ko ito dahil ilang ulit na rin naman akong nakapasok sa kanila dahil may panahong iniimbitahan kami sa kanilang handaan o kaya naman sa panahong iniaakyat ang imahe ng Birhen sa tuwing may block rosary. Parang tanga naman si Aling Pasita. Nasabi ko sa sarili habang patuloy pa rin sa pagsalok ng tubig sa batya. Ipatakbo-takbo pa. Pero bakit hindi pa sila natutulog tapos na yata sila mag-igib? Ang bulong ko pa sa sarili. Ipinagkipit balikat ko lang ang nakita ko. Samantalang buo sa isip kong ang kapitbahay naming si Aling Pasita ang siyang sumilip sa putol na pader ni Mrs. Sevilla at ang tumakbo patungong side door nila kung saan madalas itong dumaraan. Nawala ang kaluskos ng mami ko mula sa loob ng bahay at sa palagay ko, nahiga siyang muli habang hinihintay na tawagin siya para pumalit sa akin sa pag-iigib. Habang lumilipas ang oras ay lalong tumatahimik ang gabi at tumitindi ang dilim sa labas. Ang tanging liwanag na tumatanglaw sa paligid ay ang nagmumula sa bukas naming ilaw at ang bumilyang nakakabit sa poste sa bungad ng eskinitang daraanan papasok sa aming tinitirhan. Ang lagaslas ng tubig mula sa hose at ang pagbangga ng ginagamit kong tabo sa pag-iigib ay lumilikha ng kakaibang tunog na pilit na bumabasag sa lumalalim na katahimikan. Halos ilang minuto na lamang sa palagay ko bago mag-alauna ng madaling araw. Payapa ang loob kong nagsasali ng tubig mula sa batya nang mapaangat ang ulo ko at tumampad sa akin ang nakapangingilabot na pangyayari. Sa harapan ko, sa ibabaw ng batya, may isang babaeng nakalutang sa hangin, nakasuot ng bulaklaking duster at ang mas nakakatakot sa kanya, wala siyang mukha. Medyo mahaba ang kulot niyang buhok na bahagyang tumatabing sa kanyang mga tenga. Nang mga oras na yun, pakiramdam ko nanlaki ang ulo ko samantalang nagsipag taasan ang mga balahibo ko sa buong katawan.
Hindi ako nakasigaw. Para bang may nakaharang na kung ano sa lalamunan ko habang parang naninigas ang buong katawan dahil sa kilabot na nararamdaman. Gayunman, nagawa kong tumayo mula sa kinauupuan habang hawak pa rin ang tabong ginagamit ko sa pagsalok ng tubig. Sa pagdindig ko, biglang sumabog at naging parang puting mga bula ang naturang babae. Hindi ako makaimik at para akong itinulos sa kinatatayuan ko. Ang hindi ko alam, ang pangyayaring yun ang magbubukas ng napakarami pang hiwaga sa aking buhay. Nang mahimasmasan ako sa pangyayari, pumasok ako sa bahay at sinabi ang nangyari sa gising ko ng ina. May babae sa labas, walang mukha, sa ibabaw ng batya. Ang sabi kong nanginginig ang tinig. Binaliwala naman ng aking ina ang sinabi ko at sinabihan pa akong guni-guni ko lang daw ito. Ipinilit ko pa sa kanya na totoo nga ito at sumabog pa na parang bula nang ako ay tumayo. Pero sinagot niya uli ako ng, pagod lang yun. Magpahinga na raw ako at siya na ang magpapatuloy sa aking ginagawa. Sinunod ko ang mami ko at naghanda na para matulog. Naglatag ng banig at saka nahiga. Sa reaksyon niya sa sinabi ko, napaisip din ako. Guni-guni nga lang kayang nangyari? O talagang totoo? Hinagilap ko sa isip ko kung mayroon ba akong naiisip na kakaiba o nakakatakot bago ako sumalang sa pag-iigib ng tubig. O baka dala nga lamang ng malikot kong imahinasyon ang babaeng nagpakita sa akin. Mariin kong ipinikit ang aking mga mata. Pilit na ibinawaksi sa isip ang nangyari. Hindi naman naging mailap sa akin ang tulog, bagaman nararamdaman ko pa rin ang kabog ng aking dibdib. At ang kilabot na dulot ng pangyayaring nakintal ng malalim sa isip ko. Kahit 32 taon na ang nakakaraan. Hindi ko matandaan kung may pasok ba ako noon o wala, subalit alam kong naging bahagi ng kwentuhan ang nangyari sa akin noong nagdaang gabi. Ikinwento ng aking ina sa kapatid niya na aking ninang ang pagkakakita ko sa multo. Pinag-usapan nila ito habang naglalabas sila. Inilarawan pa ng nanay ko sa aking ninang ang multo na nakita ko. Sumagot ang ninang ko na parang kilala raw niya ang tinutukoy kong multo. Tila raw ito yung si Nenet na namayapang pinsan ng kanyang asawang si Nando. Tinanong pa ng ninang ko ang nanay ko kung dati raw bang nakatira sa bahay namin yung babae. Madalas daw kasi na ganoon ang suot nito. Hindi nakaimik si Mami at parang may kung anong bagay ang dumaan at natahimik sila. Hindi nila alam na naririnig din pala ni Aling Pasita ang kanilang kwentuhan kung kaya't sumabat ito. Nagpapakita talaga siya kapag minsan. Sabi nito na nagpatibay sa hinala kong totoo at hindi bunga ng aking malikot na guni-guni ang babaeng multo na nakita ko. Bagaman hindi na naulit ang pangyayaring yun, alam kong ang engkwentro ko sa kaluluwang yon ang nagbukas ng aking mga mata sa mundo ng di nakikitang mga nilalang at iba pang mga kababalaghan.
Sir Jupiter, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Cali. Namasukan po akong kasambahay sa Sampaloc, Manila noong taong 2003. Mahirap po ang tubig sa bahay ng amo ko sapagkat madalas po ay walang tulo. Kailangan namin gumising ng madaling araw para buksan ng Jetmatic. Mga 2:00 po kasi ng madaling araw, may nasisipsip na tubig ang Jetmatic. Puwersahan talaga sa paggising ng maaga dahil kung hindi gagawin, wala kaming tubig na magagamit. Hindi kami pwedeng mawalan sapagkat may 2 kwarto ang amo ko na pinauupahan sa unang palapag at doon sila kumukuha ng tubig mula sa naipon ko. Dahil sa pagod ko nung gabi, hindi ako nagising ng maaga. Nagkaroon kasi ng bisita ang amo ko at naging abala ako sa pagluluto para sa kanila. Naalimpungatan ako nang marinig kong tumatapon ang tubig mula sa tangke na iniimbakan ng Jetmatic. Nagmamadali akong bumangon. Kailangan kasi na mapuno ko ng tubig ang mga balde at timba bago pa mawalan ng masisipsip ang Jetmatic. Nasa 2 palapag ang kwarto namin ng amo ko. Nagmamadali akong bumaba ng hagdan. Hindi ko kaagad nabuksan ang ilaw dahil natataranta ako sa naririnig kong pagtapon ng tubig sa tangke. Dali-dali kong binuksan ang pintuan ng kusina at pumunta sa labas. Sa likurang compound ng bahay ng amo ko ay may banyo at yun ang ginagamit ng mga umuupa. Doon din ako nag-iipon ng tubig. Dali-dali kong binuksan ang gripo sa banyo at itinapat ang timba. Pagkatapos ay muli akong umakyat sa itaas upang buksan din ang gripo sa banyo naman na ginagamit ng amo ko. Mayroon din kasing 4 na malalaking drum na kailangang punuin doon. Pabalik-balik ako sa 2 banyo upang laging tingnan ang mga nakasahod sa gripo. Naglalambot ako sa ginagawa kong pagpabalik-balik. Nang ako'y mainis, hinayaan ko munang bukas ang gripo sa ibabang banyo at tumutok ako sa pagpupuno ng mga drum sa banyo ng amo ko. Nang 1 drum na lang ang kailangang punuin, pumunta ako sa aking silid at sinilip sa bintana ang banyo sa ibaba. Tanaw mula sa bintana ng aking silid ang banyo sa ibaba. Iniwan kong bukas ang pintuan ng banyo upang masilip ko talaga ang mga balde sa loob. Napanatag ako nang makita ko ang isang babae na nasa loob ng banyo. Abala ito sa pagsasali ng tubig. Tinatabo niya ang tubig mula sa malaking timba na nakasahod sa gripo patungo sa malaking drum. Napasabi ako ng, "Salamat naman at may magandang loob na tumulong sa akin para mag-ipon ng tubig." Batid din naman ng mga umuupa ang aking ginagawa tuwing madaling araw. Paminsan-minsan talaga ay tumutulong sila kapag nagigising sila. Muli akong bumalik sa banyo ng amo ko para tingnan kung puno na ang huling drum. Nang makita kong tumatapon na ang tubig, ay nagtungo naman ako sa aking banyo para buksan ang gripo doon. Habang isinasahod ko ang timba sa banyo, inaisip ko kung sino ba yung mabait na tumingin ng tubig sa ibabang banyo. Bigla akong nahintakutan nang maalala kong wala nga palang tao sa 2 kwarto sa ibaba dahil mga nagsiuwian ang mga ito. Tuwing Biyernes ng gabi ay nagsisiuwi sila sa kanila. Mga estudyante kasi ang umuukupa ng 2 silid. Nang maisip ko yun, nagdadalawang isip na akong pumunta sa banyo sa labas. Subalit, naisip kong mapapagalitan ako ng amo ko. May kasungitan pa naman ito dahil matandang dalaga.
Kahit ayaw kong tunguhin ang banyo sa labas, napilitan akong gawin. Kailangan kong punuin ng tubig ang mga drum doon. Madalas kasi tuwing Sabado o Linggo ay walang tubig na nasisip-sip ang Jetmatic. Nasa may pintuan pa lamang ako ng kusina, sinilip ko na ang banyo sa labas. Nakabukas ang ilaw sa loob ng banyo at kitang-kita ko ang anino ng babae na matyagang sinasalok ng tabo ang tubig sa timba at inililipat ang tubig sa katabing drum. Hindi na ako nakalakad palapit. Nanlalaki ang ulo ko at nagtatayuan ang aking mga balahibo. Nakatayo lang ako sa may pintuan ng kusina at nanunood sa ginagawa ng babae. Hindi ko direktang nakikita ang loob ng banyo, pero kitang-kita ko ang anino na umaabot sa labas ng banyo. Nanlalamig ako at maya-maya ay nanginginig na tinungo ang aking banyo at doon na lang ako nag-ipon ng tubig. Nang mapuno ko na ang mga timba sa banyo ko, saka ako muling bumalik sa kusina para silipin kung naroon pa ang babae sa banyo sa labas. Nang tingnan ko, wala na siya. Inisip ko na baka puno na rin ang mga drum at timba o kaya ay umalis na lang ito. Maya-maya ay narinig kong nag-iba na ang tunog ng Jetmatic. Nahihirapan na ito sa paghigop ng tubig. Kapag ganoon na, kailangan na itong tanggalin sa pagkakasaksak sa kuryente. Dahil kung hindi, tiyak na masusunog ang motor. Dali-dali kong pinuntahan ang outlet. Sobrang ikinagulat ko nang makitang hindi naman pala nakasaksak ang Jetmatic. Lalo akong kinilabutan. Hindi kasi maaaring tumunog ang Jetmatic kapag hindi nakasaksak. Hindi rin ito automatic. Sa buong pag-iipon ko ng tubig, sobra ang pagtataka ko na umandar ang Jetmatic nang hindi naman sinaksak. Doon ko naalala na hindi ko nga pala ito isinaksak, kaya imposibleng gumana ito. Lalo akong kinilabutan, parang lumaki na ang ulo ko at ramdam ko na ang bigat. Maya-maya ay narinig kong kusang namatay ang motor ng Jetmatic. Uminto na ito. Dali-dali akong tumakbo papasok sa kwarto at nagtalukbong na lang ng kumot. Lumabas ako ng kwarto nang marinig kong gising na ang amo ko. Palagi niyang bungad sa akin ang tanong na kung nakapag-ipon ba ako ng tubig. Sinabi ko na, tapos na po. Pero hindi ko na ikinuwento ang naranasan ko. Dahil umaga na, doon ko palang pinuntahan ang banyo sa labas upang tingnan kung ano ang lagay nito. Laking pagtataka ko talaga na puno ng tubig ang mga balde. Hindi ko maipaliwanag, subalit talagang nangyari. Hindi ko alam kung multo o maligno o kung anumang nilalang ang babaeng tumulong sa akin. Subalit, laking pagpapasalamat ko talaga sa kanya ng oras na yon. Mayroon din po ba kayong karanasan gagaya ng sa akin? Kasi hanggang ngayon, hindi ko pa rin maisip kung anong nilalang ang nakita ko ng gabing yun. Baka may katulad po akong karanasan o baka may nakakaalam. Matagal ko nang naranasan ito pero nandoon pa rin ang kagustuhan kong malaman kung anong nilalang ang babaeng yun. Kasi parang hindi naman siya multo dahil may anino siya. Iniisip ko na baka bantay ng kalatsutsi. May puno po kasi sa harapan ng bahay ng amo ko. Mataas na kalatsutsi ito at hindi nawawalan ng bulaklak. Ano po kaya sa tingin nyo?
Hanggang dito na lang po ang aking kwento. At sana po, mabasa ko ang inyong mga komento. Marami pong salamat sa inyong lahat.